Bike check muna tayo kay B2. Ay mga idol. Poging mekaniko. Aboy, poging mekaniko. Bike check natin yung TCR Giant natin. Bike check muna tayo kay B2. Ay mga idol. Poging mekaniko. Aboy, poging mekaniko. Bike check natin yung TCR Giant natin. Ito sa may punta lang kayo dito sa may cycle box, Giginto. Ayan guys. Ayan guys, palitan natin ng steam. Medyo mahaba kasi yung steam natin. Ayan, maganda yun. Hindi kasi fit sa akin yung steam, kaya medyo masakit sa medyo masakit sa likod. Bali pinalit natin Mountain Peak. Tatak gabay. Mountain Peak. Malapad, ganda yan. Kondisyon natin para ilabanan natin. Bubbler. Mag-spacer na lang tayo. Ha? Spacer na lang. Ikaw bala. Pinalitan na natin mga idol. Bali old model na siya. Ayan yung mga natin, naka-chagra. Tapos chagra na rin yan. Yung natin, naka-chagra rin. Naka-chagra rin dito. Ayan mga idol, bike check tayo dito sa shop nila. Ayan. Boss, video lang ako dito. Ayan mga bicycle, mga classic pala to. Ayan, ang ganda ng nila oh. Mga steam. Kompleto pala dito mga idol. Ayan. Mga parts nila. May mga price na. Saddle nila 750. Bracket
Ito, speed 850. 850 rin to. Ganda. Tapos, meron silang tape dito na 1.3. Ganda ng ano nila, oh. Ayan, nice. Mga classics bike. Ayan. Panasonic. Yung tatak Panasonic. Bali single speed. Durais yung plato. Ayan, oh. Master nila. Tapos meron din sila ditong Colnago. Ayan, Colnago mga idol. Colnago. Kampangano, ayan, oh. Focus, yan. Campagnalo. Avanti. Ganda rin. Bali yung RD niya, ganun din. Ayan guys, nakikita nyo. Ayan, ganun din yung ano niya. Mga classic bike. Colnago, ganda. Tapos dito, meron naman silang relay ba yan? Ayan, tatak. Dato niya. Mga vintage. Ganda ng bike. Ayan guys, dami. Tapos meron sila ditong, ang tawag dito boy? Ayan, cruiser bike. Ha? Cruiser bike. Crosser bike. Ayan. 1953 model. Ha? 1953 model. 1953 model. 1953 model pala to bike. Oo, ganda. Ito lang nga. Ganda, oh. Sa magkano to? Mga ganito. Pwede yun naman sa 300. Dahil 300,000. Nasa 300,000, mahal pala ito. Lupit, ganda. Vintage. Tapos ito naman mga idol, mayroon silang GT. GT. Altos. Altos yung RT niya. Ay, Altos. Shimano. Shimano rin yung sprocket. Ganito. Altos na yan. Shimano rin. Naka-hydraulic na rin siya. Kenda yung galong. Ganda, may road bike rin sila dito. Boxster. Bikes. Kailangan nyo ng mga vintage na mga gamit, punta kayo dito sa Cycle Box Giginto. Tuktokan, di ba? Giginto, Tuktokan Giginto, mga idol. Dito sa may anong kasunado ba? Petrol power. Ha? Petrol power. Petrol Power, ayan, malapit sa may Petrol Power. Gasolinahan dito, harap ng gasolinahan, Petrol Power yung pangalan. Meron silang frame nila dito, Racework din dito. Tapos meron naman sila ditong ano, Orbea, ganda. May Orbea pala dito. May price siya mga idol. Ang price ng Orbea ay 7.3. Tapos 4.8. Ito 4.8 Raceworks.
Mga kailangan mo, punta lang kayo dito mga idol sa may cycle box. Ayan. Ganda. Mga gamit. Saddle na ni sila. Ganda. So, ayun mga idol, kung gusto niyo ng mga vintage bike, mga gandang bike dito lang sa cycle box. Punta lang kayo dyan. Tapos nagre-repent din sila dito. Ayan. Nagre-repent din sila, ito yung may-ari. Cycle box. Ganda yung pesa nila dito, mga vintage, tsaka mga upgraded. So pag may kailangan nyo, punta lang kayo dito mga idol. Malapit sa may ito sa harap ng gasoline station. Magkatabi lang sila. Kitang kita kaagad. Ayun mga idol, bike reveal tayo. Ito yung steam na tinanggal natin doon sa may dito sa may road bike natin sa TCR2. Bali ito yung una niyang steam na nakalagay dito. 120 siya. Idol yung haba niya. 8 by 120. Hindi ko na nabidyohan nung bago ako umuwi noon kasi nga medyo nagmamadali tayo at medyo mainit na at may pupuntahan na ako kaya hindi ko na nabidyohan yung pag-alis natin. Siyempre bago lahat, shout out sa may cycle box at sa mga kay boss, sa may ari dyan. Thank you very much boss. Ang bait nyo. Bumili pa ng ng ice cream pang merienda sa amin, saka tinapay. Kaso nga hindi ako kumain kasi nga busog ako. At saka siyempre shout out din sa tropa natin kay Bubert Magsito. Siyang gumawa nito, idol. Siya naggawa yan. Kaya kung malapit kayo sa may tuktukan, giginto, madaanan nyo sa may diyan sa may petrol gasoline station. Sa gilid noon, meron doon na cycle box. Yan, punta na lang kayo doon. Ayan mga idol. Diyan sa may petrol gasoline station, sa gilid noon, merong cycle box diyan. Yung cycle box yung nila, yung shop nila. Ayan. Pag may gusto ko yung ipagawa, punta kayo diyan. Mura lang din yung mga items diyan. Mga kailangan yung mga vintage kasi yung mga items nila. So, goods na goods mga idol pag pumunta kayo doon. Hindi kayo mabibigo. Tapos pag may paggawa kayo rin ng bike, maasahan nyo rin yung mekaniko dyan dahil kilalang kilala natin yan. At saka matagal na rin sa paggawa ng bike yan. Ito idol, pakita ko lang sa inyo. Ito ngayon yung pinalit ng steam. Bali, ito yung dati. Bali, TCR yan? Giant Connect. Ang pinalit natin ay yung Mountain Peak. So, malapad siya. Ngayon, plano ko mga idol, itong drop bar natin, gusto ko sana palitan ng malapad yan. Ayan, papalitan ko rin yan. Wala pang budget. Baka naman may mag-sponsor sa atin. Baka lang naman. Ito, ayan. Maraming salamat. Kung bago ka pa lang dito sa YouTube channel ko, please don't forget to like and subscribe. Kamusmus Vlog. At saka shoutout pala kay Raul Talde. Ayan, ito yung channel niya mga idol. Ito saan ba? Ito yung channel niya. Please don't forget i-subscribe nyo rin, tulungan din natin siya i-subscribe. Ayan. Thank you very much. Stay safe and God bless everyone. Musmus Vlog, don't forget to like and subscribe.